Parang ang dami. Oh my gosh. So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, nag-decide ako na ayusin yung sarili ko and maglagay ng makeup. So, first time ko pong mag-makeup. Hindi ako sanay na mag-makeup. Lip tint, tsaka pulbo lang talaga yung usual yung ginagawa ko. And for today, magme-makeup ako and ayusin ko yung hair ko and magpapalit din ako ng clothes mamaya. So, nag-decide ako na lumabas naman sa comfort zone ko, paminsan-minsan. So, let's start. First, maglalagay ako ng turban para hindi nakaharang yung hair ko. Dapat. So, ayan. Then, mag-alcohol muna tayo bago tayo mawak sa face. Then, lilinisin ko muna yung mukha ko. So, ito yung gagamitin ko. Ganda to guys kasi sobrang smooth niya sa mukha. Itong eskinol na to. Dami natin yung leeg. Sobrang dumi. So yun, okay na. Malinis na ang aking face. Next ay moisturizer. So ito yung gamit kong moisturizer. Ay. So okay na, may moisturizer na siya. Ang sunod ay itong All Day Liquid Foundation ng Everbilena. So, kakabili ko lang nito kasi gusto ko siyang i-try. Ang shade niya ay Oriental. Hindi ako marunong nito. So, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Pag may mga events sa school, nagpapa-makeup lang ako sa mga klase ko yan. Kina Pluto, kina Jonah, ganyan. Parang ang dami. Wait lang. Mas gusto kong gamitin yung kamay. Kasi hindi pa ako sanay mag-brush. Pantay ba? So, ayan. So, hindi ko alam kung pantay, pero parang okay na siya. Ako marunong. Sis! Ano ba sunod? Next is lalagyan ko ng powder. Using this brush. So, itong brush na to is bigay sa akin ng kaibigan ko, si Pluto. Ko alam kung tama ba ginagawa ko, pero o yan. May nagbago naman siguro. So, yun. Isa kilay tayo. Hindi din ako marunong magkilay pero na-try ko na. So, try ko lang ulit. So, ayun, binawasan ko lang siya ng konting-konti kasi ayaw ng papa ko ng manipis yung kilay. Wala talaga akong pang kilay pero ito na lang gagamitin ko. So, yan. Siguro yung pinaka-dark na lang kasi black naman yung kilay ko and black din yung hair ko. So, gagamitin ko itong Coco. Tuwak. Hindi ko alam kung tama ba ginagawa. Oh my gosh! Anong ginagawa ko? So, ayan. Okay na naman siguro yan. Bahala na. Eyeshadow tayo. Ito din, hindi din ako marunong nito, pero bahala na. So, gagamitin ko ay Scarlet. Ay, Jehoshela. Anong ginagawa ko? Parang ang pangit. Bakit parang ang pangit?
Okay na yan. First time ko lang naman. Ano bang sunod? Mascara. So, yun. Ang gagamitin ko mascara is from Sansan. So, okay na tayo sa mascara. Hindi ko alam kung may nagbabago ba sa itsura ko. So, feeling ko ang pangit. So, magba-blush na lang tayo. Wala yung blush on ko. Sinira ng pamangkin ko. So, pipili na lang din ako ulit dito. Gamit na gamit. Peach na lang siguro. Oh, pwedeng lip tint, diba? So, lalagay muna ako nito. Then, next is lip tint. Lip tint lang talaga ginagamit ko. So, ang gamit kong lip tint ay ito. Itong Happy Soul Water Stain. Ang shade niya ay Cupcake. So, matagal na to sa akin. Medyo luma na nga tignan. Wow, ang bakla. Tatawa ako. So, yan. Para sa akin, okay na yan. Ayoko na magdagdag kasi parang masyado ng OA. So, next is yung hair. Straight naman ako. Ika-curl ko na lang siguro siya. Tatawa talaga ako sa mukha ko. Curl na ako ng hair. Ang pangit ko talaga. Ay, nako. Siguro mga after 2 years or 3 years, tapos pagka binilikan ko tong bidyong to, napanood ko tong bidyong to, siguro matatawa ako ng bonggang-bongga. Gusto ko nang tapusin to, parang ayoko na ituloy. Tapos na yung hair ko, yan. Medyo magulo yung pagkaka-curl, pero okay na yan. Magbibihis na lang ako and babalikan ko kayo. So yun guys, nakapag-bihis na ako and mag-a-add tayo ng konting accessories lang. So yan. So gagamitin ko tong earrings na to. Pero hindi ko natatanggalin yung maliit kasi sobrang hirap niya ibalik. So yun, nagagalit yung boyfriend ko pag ginagamit ko to kasi medyo conservative yun. Kamila. Buti na lang medyo malaking butas ng tenga ko. Kaya kasya yung dalawang earrings. And then necklace tayo. Ang weird. Silver yung earrings ko tapos yung gagamitin ko necklace gold. So yan, hindi ko alam kung ito parang OA. So siguro ito na lang. So gusto ko din maglagay ng ganito. So, yun. Ma-experience ko man lang kasi yung ko is ganyan lang. So, fly away yan. So, tatry ko to. By the way, nagpapa-order ako ng ganito sa aking Facebook account. So, yun. Baka interested lang kayo. Ay, nalaglag. So, yun. 24 pieces na siya. Ay, hindi makita. So, yun. 24 pieces na siya and may kasama siya ng blue. So, ayun guys, medyo na-stress ako sa kukong to. Tagal ko bago makabit. So, ang hirap siguro ng wala talagang katulong. So, ayan. So, ito na ang aking final look. Hindi ko alam kung may nagbago ba, kung maganda ba yung ginawa ko sa sarili ko. So, pero ang mahalaga naman, masaya ako sa ginawa ko. So, ito na. So, ayun guys, I hope nag-enjoy kayo and alam ko na mag-i-improve pa yung skills ko when it comes sa makeup and sa pag-aayos ng sarili. Pero siguro naman hindi naman masyadong masama yung ginawa ko, di ba? Although, sobrang nahirapan talaga ako kasi first time ko mag-makeup sa sarili ko and first time kong ayusin yung sarili ko. So, ayun na nga, sobrang natutuwa ako kasi na-try ko tong bagay na to. And I hope you like this video also. So, don't forget to give this a big thumbs up if nagustuhan nyo. And subscribe to my channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Just click the red button down below and click the notification bell then para updated kayo if may bago akong video. So, ayun, thank you so much sa panonood and see you in my next video. Bye!